This one is a total winner para sa inyo. So this can be your Christmas recipe very soon. Look at that. Wow. All right. Mayong adlaw mga kagilaan! Ako si Chakoy and welcome back sa Wandering Kusina. Today's episode, kakaibang lulutuin natin. Common siya somehow tignan, pero may twist tayong gagawin. Ang tawag ko dito sa lutong to, shrimp stuffed chicken. At ito ang ating gagawin mga ka-wonders. So mga ka-wonders, meron tayong 3 sets of garlic. So, mince natin to gamit ang food processor. Ang basic nating concept nito is butter garlic shrimp. So, yun ang gagawin natin unang sauce. So, on lang natin kalan. Painitin lang muna natin mga ka-wonders. Now na mainit na mga ka-wonders, meron tayong isang buong butter which is 200 grams. So, ilagay natin tong isang buong butter natin. So, imemelt lang natin tong butter natin mga ka-wonders. So, midway habang nagme-melt siya, lalagyan natin ng konting oil lang. Siguro mga less than 1/4 cup of oil. So right now, ang init ng kalan natin, it's on high. So kailangan natin tong matunaw tong buong butter natin. Masarap tong maging pang-marinade dun sa ating manok mga ka-wonders para sa ating shrimp stuffed chicken. Yan. So right now, habang natutunaw yung pinakahuling hibla ng butter natin, ilalagay natin ang ating garlic. Naalala niyo yung Cajun recipe natin, simply Cajun recipe. Super dami din ng garlic ng mga ka-wonders kasi ang nagpapasarap ng Cajun actually is yung garlic, butter, at saka yung herbs and spices na nilagay natin. But this one, we're going to make it simpler. So, hayaan na natin to na maluto ang ating garlic and butter together. Just make sure na hindi masunog yung garlic nyo. Paano? You're going to turn your kalan into a medium heat, medium to high heat lang. So, at continuous stirring mga ka-wonders. Ganyan-ganyan lang. So, paano natin malalaman na luto na tong ating garlic? Magko-color change po siya. Make sure na continue yung pag-stir yung mga ka-wonders kasi baka masunog yung garlic nyo. Now, see? Look at the difference right now dito sa ating garlic. So, more deep yellow siya, which it could turn to brown. So, right now, hinaan lang natin to ulit. And this time, lagyan siya natin ng salt. Ang hirap naman sa salt na kani. So, mga half a teaspoon of salt ang ilalagay natin mga ka-wonders. The butter that I used, it's salted butter. So, I added 2 tablespoons of brown sugar, half a tablespoon of pepper powder. Pwede rin ko yung gumamit ng Cayenne Pepper. Yan. So, napaka-low nung heat ng ating kalan mga ka-wonders. So, this will be our marinade or this will be the sauce na ilalagay natin doon sa ating chicken. At dahil sinabi ko na sauce, so obviously, we will allow this to cool down mga ka-wonders. Pero hindi lahat ng sauce na to is isi-set aside natin. Kasi dito sa tabi ko, meron tayong 1 kilo ng shrimp. See? Napakaganda ng shrimp size natin. Yung 1 kilo ng shrimp natin, we're going to set aside ng pwede nating i-stuff doon sa ating chicken. Tikman natin konti. At gamit ng Sprite, we're going to pour mga 1 cup ng Sprite mga ka-wonders. So mga ka-wonders, ito nag-color change yung ating mixture dahil sa brown sugar at nilagyan din natin to ng Sprite. Okay na ito. And then we're going to set aside majority of this mixture para sa ating marinade sa ating chicken. Yan. So mga ka-wonders, set aside na natin ang kailangan nating marinade. So ngayon, ilagay na natin ang ating shrimp. So hindi natin to lalahatin ha. Yan. Yan. The rest, we are going to stuff this inside the chicken. Lulutuin natin itong ating garlic buttered shrimp. And mga ka-wonders, masarap to. Especially pag luto na rin yung manok natin. Yan mga ka-wonders. Crispy yung garlic natin. Mga ka-wonders, meron akong binili. This is sea urchin balls. Tignan nyo. So, lagay na natin to lahat. Now, ang sea urchin balls natin, it's optional, ha? So, you don't have to follow this part. And you can actually choose either squid balls or fish balls. Pwede din kikiam. Mga ka-wonders, half cook lang to for now. Okay? Kasi, number 1, frozen yung ating urchin balls. And then, number 2, lulutuin pa natin yung ating manok. So, we're going to continue cooking this in a while. Pag naluto na yung ating manok. So, mga ka-wonders, next process will be stuffing of the chicken. Tapos, eto mga ka-wonders, we're going to allow it to cool down. So mga ka-wonders, we prepared a foil. Malaki po na pwedeng ibalot sa ating manok. Meron po tayong container sa ilalim na nagsusupport habang minamarinate natin yung ating manok. So over this one,
ilalagay natin yung ating foil. Ilalagay natin itong ating manok. So, itong manok natin mga ka-wonders, it's 1 kilo at nalinisan na rin natin. So, lagay lang natin ating manok. Yan. Sa loob mga ka-wonders, budburan lang po natin ng asin. Yan. Lagyan na natin sa asin sa ilalim. And then, the next thing po, lagyan natin ng etong ating scallions or dahon ng sibuyas. I-smash lang natin yung dulo. Isain lang natin. Yan. Ganyan lang. Tapos, hatiin natin dito. Tanggalin natin yung matigas na part. Yan. So, dahil mataas to, mahaba, cut lang natin. So, ngayon, ilagay natin sa loob. Then, stuff natin ng shrimp. Now, ang shrimp mga ka-wonder, we're going to stuff it hanggang anong kaya niya sa loob. Yan. Magbibigay ito ng seafood taste dito sa ating manok sa loob nito. Yan. Yan. There you go. Then, additional dahon ng sibuyas. There you have it mga ka-wonders. Now, next, etong marinade natin yung ating butter and garlic na may season na. So, una nating lagyan is yung loob. Yan. Be generous as long as meron pa kayong sauce. Itong sauce na to pwede itong hanggang 2 manok. Kaso, kailangan yung damihan lang if gusto nyong talagang super dami at saka manunuot yung lasa doon sa ating manok. Now, this time, ilak natin yung legs ng manok mga ka-wonders. Magbutas lang tayo dito sa ating manok. Yan. Yan. And then, we're going to lock this. Yan. At sa kabila. There you go. Yan. So, lock and loaded na yung manok natin mga ka-wonders. And now, i-drizzle lang natin ito. Yan. Yan. Ganyan lang mga ka-wonders. I-massage na yung manok, especially na oil to. So, mas madali siya. And on the other side, there you have it. Now, add a little salt to it para magkalasa yung ating manok sa labas. There you go. So next, lagyan natin ng gulay. Arrange nyo lang. Yung perfect to mga ka-wonders, especially ayaw nyo mag-rice, lagyan nyo lang ng gulay. Maluluto to at sasarap lalo yung manok nyo at saka yung gulay. Naku, pasok na pasok sa pwedeng pang restaurant na level na sarap. So, nilagay natin is carrots and then potatoes. So, ganito lang yung pagkahiwa, mahahaba ng konti, yung carrots at saka potatoes natin. Next mga ka-wonders is babalutin natin to. So mga ka-wonders, eto na yon. So, ilalagay natin to sa oven natin na na-preheat na natin ng 180 degrees for 15 minutes. Pag napasok na natin to, we're going to increase the oven to 250 degrees for 15 minutes or almost 1 oras. Lagay lang natin. So mga ka-wonders, tignan na natin. Ay, bumukas yung foil natin mga ka-wonders. Look at that. Medyo puti pa siya mga ka-wonders kasi nabalot siya ng foil. So, we actually cooked this for about 30 minutes. So, ngayon, eto, na-expose tong part na to and the rest, puti pa siya. So, look at that juice. Ang taba ng manok natin, ang sarap nito. What I will do right now, bubuksan natin tong ating foil fully para yung manok natin mismo ma-expose at maluto yung kabuuan niya. So, later on, pag okay na siya, balikan natin to. Siguro, let's do this for 15 minutes. Balikan natin. So mga ka-wonders, ang pinakita namin sa inyo kanina is binuksan namin yung foil. So ngayon, tinodo na namin. And then right now, this is now the browning process. Mag-crispy na yung balat niya. So, tinodo na namin yung pagbukas. And look at that, surrounding it is the vegetables. And one more thing, kung nakita nyo may plate sa ilalim, that's a ceramic plate to support the foil. This should have been done earlier. So nilagyan na lang namin ito kasi just to make sure na hindi mabubutas yung foil natin. Kasi the more it gets heated, magiging brittle po siya at madaling mapunit. So mga ka-wonders, 5 minutes before maluto yung ating manok, tapusin na natin ang pagluto sa ating butter, garlic, shrimp. Konting kulo lang and this will be good. Yan. There you have it mga ka-wonders. So just 5 minutes as well. Let's wait for a few moments. Tapos na to. So patayin na natin and then, so let's just cover it.
And then, tanggalin na natin ang ating manok sa oven. Okay mga ka-wonders, luto ng ating manok. Ay, tatanggalin na natin. Ooh, look at that. Ganda. Ang ganda ng pagkaluto mga ka-wonders. Perfect lang ito. So mga ka-wonders, nagustuhan nyo ba yung nakita nyo? So yan yung finished product natin sa ating shrimp stuffed chicken. May kasamang vegetables at saka urchin balls. Now, tikman na natin. Tikman natin mga ka-wonders. Yan. Tingnan nyo yan. Number 1, yung manok, juicy pa rin. Super juicy mga ka-wonders. At saka yung lasa, I tell you, promise, nanuot siya. So yung garlic at saka butter na nilagay natin, nandoon mga ka-wonders, pero yung skin niya napakasarap. No, tikman naman natin yung sa loob, yung nasa tabi ng shrimp. Napakalambot mga ka-wonders. Malasa, super lasa. Alam nyo, eto, ang vegetables, guys, kahit yung vegetables medyo nalasog kasi sobrang init niya. And it's there for 1 hour and a little more. This one is a total winner para sa inyo. So this can be your Christmas recipe very soon, and it could also be your special occasions recipe. Mga ka-wonders, I hope you like this episode, and I hope may natutunan kayo dito sa episode natin ngayon na shrimp stuffed chicken. Kung bago lang kayo sa Wondering Kusina mga ka-wonders, welcome to Wondering Kusina. Click that subscribe button and click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. And by the way, when you click the notification bell, dapat select all ha para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. And thank you very much for your support kasi meron na tayong probably by the time that this will be aired, we will be more than 39,000 subscribers dito sa ating Wondering Kusina YouTube channel. And meron din kaming Facebook. Please don't forget to visit our Facebook page, follow us, click that like button and follow. And may mga pinopost din tayo at saka may mga live updates din tayo or live videos din tayo kasama ng ating mga fellow video creators. And meron din tayong Instagram, and please follow us on Instagram, like our pictures. Mga ka-wonders, thank you very much for watching and I hope you have a pleasant day. On behalf of Chef Mark, ako si Chakoy, stay cool, stay safe, and peace!